may natanggap akong yellow flowers nung kahapon kasi Valentine's. So, I'm happy. Happy to say that kasi nakatanggap ako ng yellow flowers. Uwi na ako. Dami kong dalo kasi yung marami kong damit, ganon. Kakahingal! May backpack ako. Plastic. Tapos meron pa dito sa shoulder ko. Yan. Okay. Saglit. This is my last day. Today is my last day, holiday. Pagod. Ako naka-jacket, guys. Kasi mainit. Mainit! Akala ko kasi sumusunod sa ako ng camera. Ito kasi yung bit-bit ko. Saka meron akong paper bag. Kasi yung marami kong damit. Tapos may tingin ako sa likod ko kasi may sumusunod na matanda pala. Tapos kukunin pala yung bike. Diba? Nag-iingat kasi alam niyo na, baka naman. So yan, ito yung holiday ko ngayon. This is my last day. I'm going home now. Going home to my employer. So I'm very lucky because my employer, she want me to going out to the boarding house. And then I come back now at night. I don't know what time now. So, pero masaya kasi alam niyo na, masaya kasi nakapag-holiday tayo. Kapag-holiday ng hindi ganun. Oy. Mas may hawak pa akong camera. Gusto ko lang kasi naman na iba yung vlog. Medyo malamig. Malamig pero kailangan natin grabe. Lagi naman si Jenny vlog to. Pero, salamat ako sa aking mga kaibigan. Huwag mo nang pinitanggol. Pinag-alala. Lalo ng aking kapatid. Nag-alala. Tol, alam mo na. Sorry man, oy. Karma ng nervous, oy. Para naman akong oy. Huwag ganun, oy. Nervous talaga yung aking kapatid. Nervous talaga, oy. So, yan. Salamat po. Sabi ko sa bakla ko, pauwi na po ako, huwag mag-alala ha, huwag mag-alala. Dito na ako. Lagi mo lang dito naglalakad. Tapos yung sa labi, mag-dito. Tapos ngayon ako dala, yun ako.
Pero yun, pero sa ganun. Si nanay, si ano, si Der. Basta yung kasama ko kanina, alam mo na pa kung sino ka. Salamat, naiintindihan. Basta naiintindihan niyo kung kaan. At, ano naman tayo, oy. Hindi mo isipin yung mga bagay-bagay na dapat hindi isipin, oy. Kaya, pag na po kayo mag-alala, okay lang si Jen. Tapos alam niyo ba? Yung mga ano, yung mga nag-subscribe sa akin doon sa ano, sa park. Ano nangyari sa inyo, Jen? Ano nangyari sa Jen the Vlog? Nag-alala din sila, napapaiyak naman, oy. Sabi nila, hala, wag na naman ganyan si Jen the Vlog. Sabi nila sa akin. Tapos sabi nila, i-vlog natin to, i-vlog natin yung ginawa mo ngayon. Tawan-tawa naman ako. Sino nag-video? Sabi nila, wala man, niloloko ka lang. Sabi nila sa akin, ay, nakakatuwa kasi nakikilala ako kahit sa ano, maliit na bagay. Nakikilala ako kasi sa aking maliit na subscriber. Ay, kahit maliit pa lang yung subscriber ko. 2,000 plus pa lang naman. Yun, sabi nila, yan the vlog. Gusto mo video namin to. Tapos tinanong ko, may video ba kayo? Wala, niloloko ka lang. Grabe mga ka-vlog, alam niyo ba? Nakaabang talaga sila sa akin kanina, oy. Kasi nga may trouble, oy. Unsa ka man, oy, yan the vlog, oy. So yan, oy. Naunsa na tayo oy, sa mga vlogger. Hindi naman tayo naunsa-unsa, kumbaga. Nakikisama tayo na ayaw nila makisama sa atin. Bakit ayaw natin makisama doon? So yan. Grabe. Mga ka-vlog, yun yung nangyari sa akin last day. So, pero hindi ko pa na makakalimutan magpasalamat sa aking kapatid na si Rina Dalaling ko, si Grandma, sa mga bakla ko dyan, sa mga dare ko dyan. Salamat sa suporta. At I love you all. Thank you so much. Kung may naman ako nasaktan, nasabihan, mga may hirap, ay, mga masasakit na salita. Sorry po kasi tao lang, nagkakamali. At sorry, yun lang, sorry. Wala naman akong dapat sabihin kung hindi sorry lang kasi nasa sa inyo na ako tatanggapin nyo, di ba? Nasa sa inyo na ako magiging basher kayo. I don't care. Basta nag-sorry ako sa inyo. Ay! So yun, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong suporta, sa aking mga members na nagre-renew dyan. Yan. MD The Game, Ibi Travel Vlog, Desert Mocha, Nympho Fan de Monte, Raul TV Vlog, at sino pa ba? Si Joe Jano, Linkin, sino pa ba yung members ko dyan? Monkey the Explorer, yan. Si Jovi Taktakan, yan ang mga members ko. So, thank you so much sa inyo. Si Mr. Dikilay Design, si Mr. Mitch, Mitch Simple, yan. Si Rene, si Butchok. Thank you so much sa inyo. At so, sa mga hindi ko nabanggit, sorry kasi hindi ako palatandain na tao. Yun lang po yung natandaan ko. Sorry po kasi hindi ko pa nasusulat yung mga bagay na dapat kong i-announce. O diba? Sorry Sorry. So yun ang aking vlog for today. Thank you for watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, pang ginagawa mo dyan, i-like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa aking latest video at malaman mo ang lahat ng nagaganap kay Jan the Vlog. Hindi naman sa lahat. Gusto mong malaman, pwede ko naman i-update sa'yo. Basta comment down below kung ano yung gusto mong malaman sa akin. Bye! Good night! Thank you for watching. Kung gusto mo tong vlog na to, i-like and share mo na yan sa iyong FB at huwag mong kalimutan ang aking page sa FB. Jan the Vlog din. Kaya please like and follow to my page. Thank you so much. God bless sa ating lahat. Bye! Mom!